moms. It's sunny day today. At dito pa rin kami sa aming short vacation. So, lahat sila ay naka-ready na. Yung aking mga mag-ama. And then, ako ay magre-ready pa lang. So, magsusuot lang ako ng shoes. And we will go sa my park. Ipa-park namin si Gim kasi nagwawala na siya. Magbo-board na yung Gim natin. Kaya, let's bring him out. Iyak na siya ng iyak kanina. Sobrang init. Sayang hindi ako nakadala ng ng any shorts. Akala kasi malamig. Well, dito is paggabi talaga. I mean, pagsapit na ng hapon, malamig na siya. So, okay lang din. At today is Friday. Today darating yung mga friends ni Bernie. Ito, nagwawala na siya. Hola. I'm not in the mood. Hola. I'm not in the mood. As always. So, kaming tatlong family lang dito. Kasi yung isa is wala sila. Hindi sila makarating. Kaya kami lang tatlong family. Okay. So, we are ready. Let's go, game. Ararara. Vamos. Papark lang namin tong batang makulit na to. Si Ira andito. Tinakpan ko ng towel pa kasi mainit. Ilagay ko siya dito kasi nilalamig yung paa niya. So dito yung mga towel namin nakahang. So ito yung view dito sa may camping. Yan may mga caravan, mobile homes. Ito is yung kanilang cabin. Hindi na available to ba? Dito na yung friend ni Bernie, nadaanan kami kaya kinuha nila si Kim. So papunta kami doon sa kanilang mobile home. Sa kanilang caravan. We used to live dito sa dito sa mobile home na to. Yan. Diyan kami dati lagi-stay. Kasi yung ibang mobile home dito is may-ari na talaga sila ba. Yung iba is pinaparenta. Very dito, very quiet na camping. At saka relaxing. Very fresh. Diyan pwede mag-barbecue. Tapos may field dito. May mga pwedeng mag-football, basketball. May ring sila eh. And then park ng mga bata talaga. May mga swing, slides. Diba? Nag-tour tayo dito sa loob ng camping. So, andito si Aira. Tinakpan ko siya. Mainit. Nagsasalita siya ba? Sabi niya. Sabi niya siguro, Mama, join me in your vlog. Hola. Say hola. Oy. So, yung tatlong friends ni Bernie, sila talagang mag-close barkada talaga ba? Tatlo sila is pumili ng caravan. And then, kami na lang inaantay nila na kung bibili kami. Pero, hindi yan mangyayari kasi si Bernie ayaw niya talaga ng caravan. Gusto niya yung easy lang ba na bahay talaga. Yun ang gusto ni Bernie kaya. So, ito yung karavana ng kaibigan ni Bernie na binili. Dito sila nakapwesto. Tapos, dyan yung toilet. Tapos, yung isang kaibigan niya is yan. Yan yung karavana. Ang ganda. Ang laki ng caravan nila. Anyway, andito na pala. Oh. Andito na sila. I thought it's there. Game. You want to play with Ole? Or let's go to the park. Very tahimik talaga. Wala pang tao. Siguro tomorrow yan. Dito marami na sigurong pupunta. Ito yung isang ang caravan ng kaibigan ni Bernie. Ang lalaki ng caravan nila. Ganda. Game. See? Oy, lights the game. Game kabal. Vamos, va. Ano da game kabal? Kabal. Ayan na, may nakita kaming kabayo. Game, Ben. Wow. Ano da game kabal? Hola, Oli. Game ah? Dali.
Uy, caray, game. Habían tres. Habían tres, pero eso es mucho, ¿eh? Pues hay todos. Conta. ¿Qué game? Conta game kapuncha. Kaval. Conta game laoli. You didn't bring your tennis racket, no? Ping pong you mean, no? Ah, tennis. I mean ping pong. Kapot ha? Bale? Mama, aquí bale? Be careful, eh? Mama, ira bale? Ufa. Ala. See? Gusta? Wait lang ha. Oops. Kasi yung mama. Pungko daw. Pungko daw. Pungko mama. Ala. Las nenas han anat, sí. Uli, jana, na nena, uli jana. Kapot ha, kapot. You cannot dribble the ball here. How they can do this basketball? Is there any specific game for this or no? It's basketball, no? Ara game, Papa. Tono saps. Ole! Ah, molbe, Papa. Bravo! Now si game. Game, ikaw man game. Nes, at papa? Oh. Ay, ang ganda dito as in. Paminsan-minsan ba? Yung parang mag-disconnect ka sa populated area. Yung sa city na. Diyos ko, daming tao, daming sasakyan. Dito, sobrang tahimik, fresh. Oh. Nakakamiss yung provincial life. Helicopter sa anat? Sa anat o helicopter? Hoy, the best! Dito kami sa may ilog. Sabing ilog. The last time, pwede kaming maligo dito. Ngayon, grabe, sobrang lakas ng tubig. Remember that before it was possible to swim, now it's Yeah. Now, no. Very strong, the water. Saka sobrang linis ng tubig. Nililigo kami dito na the last time. It was 2020. No? Last 2020. Yan, may mga kabayo. Diba? Ay. Ang ganda. Look, we are in the river. Hola! Sarap pakinggan ng sound ng tubig. Game? Hola! Isaw lang. Very fresh. Fresh from the water. Yeah. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 Game. Game? Hola. Hoy. Para mama. Oh, so sweet. Mwah, gracias.
Yes, game! Oy, binawi niya din. I-take back. Oh, so sweet, oy. Ito flower kay mama. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이. So we are on the way. Papunta kami ng tawag dyan, cheese factory dito sa south of France. Yung pangalan ng cheese factory nila is Femme d'Oriolet. La Femme d'Oriolet. Yung pangalan ng ng cheese factory. Ilang beses na kami nakapunta dito at bumili ng ng cheese, and then yung mato na pinaka-favorite ko. So nayaya ko na naman si Bernie at hindi na naman siya makatanggi. Na sinabi ko na gusto kong bibili ng mato na cheese doon sa cheese factory, kaya walang magawa. So sunod na lang siya sa gusto ni mom. Kasi ang sarap talaga ng nila doon, ng cheese mato. Every time na pupunta kami dito is sinasabihan ko siya na bibili doon ba, napupunta kami bibili kasi masarap talaga pati yung cheese nila. So we will go there, like 20 minutes away sa kung saan kami nag-i-stay. Siyempre bitbit din namin dalawang bata. Yan si Game, meron siyang babes kasi nga pag susuka siya, dyan lang siya masusuka, pero parang okay naman ata siya. No, Game, are you okay? See? Ayan, malapit na tayo sa farm ng cheese. Kasi may doon, yung farm nila is, sa factory na yun is merong farm, and then may mga iba't ibang animals sila doon. So mag-i-enjoy din si Kim. Makita yung mga mamaya, mga animals. So andito na yung cheese factory, La Farm d'Oriolet. Ito siya. So dito na tayo. Dami pupunta dito minsan, lalo na pag summer, mayroon silang mga activities para sa mga bata. Yan La Farm d'Oriolet. Meron kaming photo dyan before. Maliit pa si Game. Tapos nag-i-snow pa yun. Yan, dyan yung farm nila. May mga animals dyan. Meron pa yung panglaruan para sa mga bata. Yan, may mga pony sila. May kabayo. May kambing, meron pang baboy. Saan yung baboy nila dati? Game, there's a pig here. I don't know where is it now. Yeah? Dito na tayo sa loob. Ito yung mga cheese nila na binibenta. Wow. Hola, Game. Vous commencez un peu de mato. Wow. Love, what is this? Ça c'est quoi? Ice cream. Ice cream. Merci, c'est Daniel. Au revoir. Game, let's go. Game, dígale adeu. Adeu. Dígale adeu. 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 Molt bé, Au revoir. Game. Look, pivot already. Daming daming pupunta dito or mag-stop by kasi nga siya yung sa gilid talaga ng main road. So dami nag-stop by na nag-travel na
bibili ng cheese dito. Kasama na yan. Look, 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 look. Look, look. Sasama na yan. Sasama na yan. So we're done, game. Game. So we're on the way back na. And happy me! Meron akong cheese at mato. So bumili kami ng dalawang klase ng cheese and then yung mato. So now, magpapasabay kami sa isang town dito na tawag nilang Livia. Bibili kami ng tawag dyan, honey para sa cheese mato. Kasi I think yung ano nila, kasi natanong kami doon kung meron silang cheese, no, honey, ubos na yung honey nila. And then nag-try kami ng ng yogurt nila. Bili kami ng yogurt, try din namin yon. And then meron pa silang what you call that, love? Ice cream. Hindi pa namin na-try yung ice cream, so maybe the next time na babalik kami ito. Gusto kong i-try yung ice cream nila. Hindi kami bumili noon, or hindi kami bumili ng marami kasi nga pag uuwi kami masayang lang, baka masira lang kasi nga may daanan pa kami. So wala kaming storage na ano ba, yung cold storage ba na bag. So masasayang lang. But I'm so happy meron akong mato cheese. Always ko yung kinikrave pag pupunta kami dito. Why? Yay! Thank you, Papa. Batang adventurera, batang gala, 1 month and a half pa lang, umakyat na sa bundok. Grabe. Ando yung mga kasama namin, no? So ito yung bundok. Ito kami sa pinakataas. Berniat, sige. Ay, Diyos mio, ang init. So, kararating lang namin. Galing kanina doon umakyat sa bundok. So, dito na kami sa bahay. Nag-lunch na lang kami kanina doon din sa may parang small village doon. Kasama yung lahat. And then, now, meron kami activities na gagawin. Magka-car wash kaming family. So, imumove lang ni Bernie yung car dito sa gitna. Para paglinis kami ng maayos. O, diba? Kasi dito is open siya, so pwede tayo maglinis ng sasakyan. Kasi doon sa Barcelona, diba, magbayad pa. At least dito, maka-join din si Game. Parang ano na din to, activities na din, diba? Andito si Ira, oh. Siya yung ano dito, yung siya yung watcher. Yeah. More back? No, it's fine, it's fine. So, yung bakasyon namin is ganito. Maghugas ng sasakyan. Oh, don't cry. Dahil walang hose, ano na lang gagamitin namin yung ano tawag dyan, yung kubo. Yeah? Alkotsa ka, dotsa, Gil? See? Maligo yung ano? Maligo sa sasakyan? Start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday,
moment for myself and I. So yung short holiday namin is over. On the way na kami pabalik ng Barcelona. Early kami umalis. Past 11. Normally pagpunta kami dito is hapon kami mabalik pa. Late afternoon. Kaso lang today is meron kaming lunch with friend of Bernie na nagbakasyon dito. So i-meet namin sila for lunch. Kaya maaga kaming umalis. So, yung other friend, wait, Kim. Sinanood siya ng cartoons. So, yung two friends ni Bernie is andun pa sila. Mayang hapon sila uuwi. Wala kasing signal ni Kim. Okay. Yeah? So, yeah. We are going back here. Maybe next month. Let's see. But we had fun sa aming short holiday. Nakapag-relax. Kasi sobrang masikip na sa Barcelona. At si Kim is talagang bored na siya doon. Kaya nag-break kami muna. And it was good. Tapos rice. Aga namin nagising kanina kasi nga gusto kong mag-impake ng relax ba. Yung na-stress sa pag-impake. Kaya ang aga kong nagising. Kasi early din yung lunch namin. Yung lunch namin is at 1 o'clock. Maaga yung lunch namin kaya maaga kaming umalis. Kaya yung timing is okay lang. Kasi more or less 2 hours yung travel. Kaya good timing lang din. And yeah, yung tatlong friends na Bernice, meron silang caravan. And they are asking if we're going to buy also a caravan. And I don't know. Kaya kung gusto man namin na merong maistihan pag mag-holiday or labas ng city, magre-rent kami ng mobile home or bungalow or let's see. Kasi kung gusto namin magkaroon ng pangalawang bahay pa, baka pag may ipon, baka let's see kung bibili kami or magre-renta. Kasi convenient lang pa pag magrenta ka, convenient lang kasi yun, pag gusto mo lang pumunta or mag-relax sa labas ng city, yun, mag-rent ka lang. Pero it was fun pag mayroon kang maistihan or may caravan sa camping kasi nga maraming tao din doon. Hindi naman crowded. Pero I mean it's like maka-gain ka ng friends din doon, ganun. Kaya nagustuhan namin yung camping. Wow. We have to look to sit. So dito na kami sa place kung saan kami maglo-lunch. Dito kasi yung nibook nilang venue for lunch. I think we are to cover, no? Yeah. So, we are here. What's the name of the restaurant? Can Cortada. Can Cortada yung pangalan ng restaurant. Meron kaming dalawang ramp. So, it looks like full ang restaurant kasi daming tao. Sobrang init. So hot here, no? In Barcelona. Wow. So, putyada. Fresh dito. Sobrang init.